pamakailan ay naitanong sa amin ni Mike de la Cruz kung paano daw namin napapasunod ang mga kambing. Sa isang nagpapastol ng kambing, importante na susundin ka ng mga alagang kambing. At bago namin sagutin ang tanong ni Mike de la Cruz, maliban sa tanong ni Mike, sa palagay namin ang isa pang mahalaga ay paano i-handle ang mga kambing kapag kinakailangan. Hayaan niyong i-discuss namin ang iba't ibang paraan para madali niyong ma-handle ang inyong mga alagang kambing. Maganda ang alam natin ang tamang paghawak ng ating mga kambing para mapadali ang ating buhay bilang animal husband. Dapat kasi sa lahat ng pagkakataon ay madali lang natin mahawakan at mapasunod ang ating mga kambing para madali nating malunasan ang kanilang mga sakit, lalong-lalo na kung mag-i-inject tayo ng gamot o kaya mag-drench o magpainom ng gamot. Dito sa Sideline.ph, gusto naming komportable ka sa mga kambing mo. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa Sideline.ph. Bisitahin niyo rin kami sa aming Facebook page na Sideline.pinas. Sa Shopee na Mangkay AgriVentures at sa ating official Facebook group na Kamalig. Ito ang pinakamadaling i-handle at karaniwang i-handle ang mga ito tuwing mag-inject ng iron o kaya naman vitamins. Buhatin lang ang isang paa at dahil sa magaan, walang problema. Minsan naman, kailangan kandungin lang para naman makapag-subcutaneous injection. Ang karaniwang handling sa mga kambing na medyo may edad na ay pag-ipit ng katawan at pagtaas ng isang paa upang ma-inject ang anumang gamot. Siyempre, kung dalawang gamot ang i-inject, mas mainam na kunin ang kabilang paa para sa ikalawang gamot. Ganoon din naman para sa subcutaneous injection. Tatlong bahagi ng kambing ang maaaring hawakan kapag kinakailangan, ang sungay, ang tenga, at ang balbas. Isa dyan, sigurado kami, mayroon ang inyong kambing. Laging may tenga ang kambing na pwedeng hawakan. Nagkataon lang na pinakamagandang hawakan ang sungay ng kambing. Maaari pa rin namang ipitin at hawakan ng pataas ang mga paa ng kambing na malalaki para mag-inject. Pero kung napakalaki na, sadyang mabigat kaya ang pinakamainam ay mag-inject na lang sa bandang batok. Para magawa ito, ipitin ang katawan ng kambing, hawakan ang sungay, tenga o kaya balbas. Ipaling ng bahagya ang ulo para madaling maisagawa ang pag-i-inject. Ganoon din naman ang prinsipyo sa subcutaneous injection sa malaking kambing. Sa pagkakataon na kailangan mag-drenching, katulad ng pagbibigay ng pamurga na katulad ng albendazole, ipitin lang ang katawan, ipasok ang isang daliri sa bibig para madaling maisaksak ang gamot na nasa hiringgilya na walang talim o needle. Ka-sideline, huwag mag-drenching ng gamot na may needle sa hiringgilya. Naninigurado lang po kami.
sideline. Ang mga kambing ay normal na hindi mananakit ng kanilang amo kung lagi nila itong nakikita. Maliban doon, ang advice namin para madali niyong ma-handle ang mga kambing na sadyang malalaki, katulad ng mga buck na nasa 40 kilograms pataas, ay bigyan ng pangalan at pag-ibayuhin ang relasyon sa kanila. Kasideline, maganda ang maging kaibigan ang buck kasi unang-una, napakamahal ng buck. Tama lang na special ito. Kapag napunta kayo sa kulungan ng inyong mga kambing, laging tatawagin ang inyong buck. Hawakan ito. Pwedeng kamutin ang pisngi nito at likuran. Para spoiled. At para naman sa tanong ni Mr. Mike De La Cruz, ang teknik sa pagpapasunod sa kambing ay siyempre yung kilala kanila. Ibig sabihin, lagi kanilang nakikita. At isa pa, pakiusap lang namin sa ibang nag-aalaga. Huwag naman pong palo ng palo sa ating mga alaga. Lalo po kasing magiging mailap yan. Tapik lang naman sa bandang likuran ng kambing gamit ang tungkod ay maiintindihan na ng kambing na ayaw mo ang ginagawa nito. Maliban sa kilala kanila, maging mapanuri kung sino ang alpha male o yung pinakamalakas na kambing at yung alpha females o yung nanguhuna lagi sa lakaran at agresibong kambing. Kasideline, madaling kilalanin ang alpha male. Ang alpha female naman ay yung kambing na agresibo at kayang-kayang awayin ang ibang babaeng kambing. Wow! Kasideline, pagkain ang sikreto para mapaamo ang ating kambing. Kapag alam nilang pagkukunan ka ng pagkain, sigurado kami lalapitan ka nila. Epektibong paraan para mapakalma ang kambing ay takpan ang mata. Epektibo ito, lalo na kung hindi kayo kakilala ng kambing at malamang susuwagin kayo. Marami na kaming nakitang ginawang pet ang kanilang mga kambing. Okay naman ito, pero huwag kakalimutan na ang kambing ay hindi parang baboy o kaya naman na aso na tinapay at kanin ay pupwede na. Ang kambing ay dapat kumain ng maraming damo. Maliban dito, lagi namin kayong papaalalahanin. Kumpletuhin ang inyong mga gamot para mapanatiling malusog ang mga kambing. Kasideline, napakabait ng mga kambing. Wala kang kailangan alalahanin na kakagatin ka nito o kaya naman kakalmutin katulad ng aso o kaya pusa. Kaya din ng kambing maging napakaamo sa kanilang amo. At bago kami magpaalam, shout out syempre sa aming mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating Mangkay Agriventures. Aaron Christian King Legaspino, Jeneline Estuesta, Herman Pags, Neil Apongol, May Dador Tenefrancia, Ira Jane Alcaraz, Ferdinand Villasor, Rudy Mar de la Peña, Stephen Luis, Roma Amor Baltero, Jessamay Alcantara, Angelic Dayan Yap, Alma Fe Buxit, Stella Cantor, Maricar Antonio, Edwin Pineda, Vivian Antonio Dumasing at ang napakagandang binibini na si Maylene Fabian. Kasideline, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa Mangkay Agriventures.
Ito po si Aga, kasama si Mang K para sa Sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode ka, Sideline! Halika na, tayo na at sumali.